Subukan muli.
Shell sa'yo, Ben. Ahem! Ahem! Okay, Ben. Nag-love shell. Kamsa ka lang, Mr. Zoo! Nag-love shell sa'yo, Mr. Zoo. Thank you so much sa pagtamsa. Yan. Fresh. Yes, fresh. Nag-notify na sa akin. Oh! So, na-ring the bell mo na kami, ha? Yan, dikitan mo si Mr. Su. Dikit mo na ba si Mr. Su? Si Mr. Su is nag-LS din yan. Then, magbaba ka ng bahay mo, ipipin natin. Di man lang sinabi, Nino. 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 Thank you, Mr. Su. Thank you po. Thank you so much. Setting lang yun, allow. Pagbaba ka ng bahay na ipipin natin, Ben the Vlog, yan. Si Ben the Vlog ko is damulag na siya. Ayaw niyo pong tawagan siya ng baby, so damulag na siya. Di pa makapag-pa-member host, wala pa lamang likas. Okay lang po, Mr. Su, naiintindihan po kita. Hindi na po ako, joke. Okay lang po, basta po tamsa ka pag nag-LS, pag di ba po, sa premiere. Masaya na po ako doon, Mr. Su. Thank you so much po. Mag-ingat po lagi. Baka busy ka po dyan, okay lang po. Ay, di makatapo. Naka-LS kasi wala pa sila. Hanggang bukas ang lockdown. Sana di na ma-extend. Oo nga po. No, basta po mag-ingat po kayo dyan, ha, Mr. Su. Hello, Sushi. Si. Hi, Tamsa Harang. Thank you so much sa paharang, Sushi. Sushi si. Yan. Thank you so much sa inyo lahat. Sa inyong mga patamsak dyan. At si host is fresh. From now. Tomorrow, no. Ayan, nagbaba si Ben. Hello, Yeye? Okay, Yeye. Okay, bye-bye. Okay, Yeye. Okay, bye-bye. Yes, Yeye. Bye-bye.
si boss. Hello, iChannel. Thank you, Lily. May galap share sa inyo. Saglit. Bigyan ko kayo ng jacket, ha? Kasi tumawag lang si Bossy. Kaya, yan. Thank you so much sa patamsak nyo. Hello, Sushi. Vendy. Nandiyan pa rin si Vendy, si iChannel, Sushi C, Mr. Su. Baka hindi nyo padikit yung nasa nakapin. iChannel, Sushi. Baka naman. Bigyan nyo nga ng sang damakmak na ano yan. Yan po ay nasa Manila. Nasa yan, sa Pinas. Ate Ren! May galap shoutout, Ate Ren. Thank you so much, Ate Ren, sa patamsak mo. Yan si Ate Ren is napaka-supportive yan. Mga team puyaters yan. Always here for you, Jen. Thank you so much, Vendy Vlog. iChannel Vlog, thank you so much. Magbaba ka, baka meron kang premiere or naka na LS mo para matamsak ka natin. Tamsak na alagad ko. Thank you, Ate Ren. Yan, nandiyan si iChannel. Ay, baka hindi mo pa dikit yung nakapin. Yan. Babalik yan sa'yo. Na may kasamang, super hot na hug. Yan. Vendy Vlog, mega love shoutout ni Ate Rem. Oh, di ba? Alam ko na yung MMLSO. Ate Rem, alam ko na yun. Dikit na sa akin, pati puso ko. Boom! Pati puso ko, Ate Rem. Ako rin dikit na pati puso ko. Boom! Chirap! Joke lang, nagpapatawa lang ako. Diba? Padikit din sa puso. Oh, muhugot. Hi, Sushi! May galap shoutout. Thank you so much. Si Sushi yata ay si Ate Rem. Ate Rem, ikaw din yan, no? Nasa na si Diyos. Hindi nagtatamsok sa akong si Diyos. Nami-miss ko siya. Busy ba yun si Diyos, Ate Rem? Kaya wala tayong merienda. Baka di ako kilala ni Vendy, si Renel Santos. Yan. Vendy, si Ate Remy, si Renel Santos. Si Ate Renel Santos, si Ate Remy. Ha? Gets mo? Busy sigurado si Diyosa. Oh, hindi ko pa po kilala, sinabi mo, host. Sino? Sushi. Yung yung nakapin, dikitan mo na Sushi yan. Baba ka, baka meron kang LS or dyan. Saya nga kagabi, Yan, nagpupuyat yan, Ate Rem, for kanyang YT. Nagaya natin. Bait nila lahat. Siyempre, mabait kami. Lalo na ako, Ate Rem. Lalo na ako, Ate Rem. Pagtulog. Thank you sa'yo, Jen. Always welcome po. Enjoy! Enjoy. Ano yun? Si Ben. Nasa inyo kagabi, si Vendy Vlog. Opo. Super po. Sabi ni Ben. Yes, just enjoy. Kulang yung saing ko. May bisita daw. Di ako nakakatambay kasi busy. Pag ganito, buti nga umaalis sila.
Patamsak host, bagong upload. Okay, Susi. Yan, Ben, tamsakan na natin yan. Si Susi. Ba't nawawala yung aking net? Ay, hindi ko pa to dikit sa'yo, Susi. Andito na ako. Yan, ididikit ko na. Manood mo na ako. Di na po nagla-live. Ano? Di pa naka-live sa kabila. Kaka-white ya. Sa kabila. Sa kabila. Thank you. Always welcome, Susi. Yan. May puntahan mo rin yung mga binababa ni Nightwood. Mag-hashtag dyan, vlog ka lang. Babalikan ko nila kasi sila is nag-LS at nagbibigay ng 10 to 20 banana for you kasi bago. Ganun. Kaya ano pang ginagawa mo? Attack! Thank you! Susie, sabi ni Bendy Vlog. Yan. Dito pa rin ako nanonood. Ano ba to? Live streaming. Oh. Okay na, nadikit ko na to, Sushi, yung isa ko, ha? Thank you, Sushi, sa pagdalaw mo. At sa patamsak mo dyan. At sa pagdikit dyan sa nakapin. Kasi damulag na daw siya. Ayaw niyang tawagin baby. So, damulag at matanda na siya. Oh, gusto yan, gusto yan. Morning ka na? Ay, hindi ka pa Moni. Lista kita ha. Tapos ano, paki ano yung page ko, Jendy Vlog. Para ma-play rin kita. Kasi may piniplay din ako si Bon, si Glenn. O, di ba? Ikaw pangatlo. Gusto mo yan. Alternate everyday. Jendy Vlog sa ano, FB, if you like. Dapat pala 2 CP. Wala kung isa lang, ano magagawa, di ba? May date ata si Diyosa ngayon, kaya di nag-LS. Ako, don't play me. Ay, nako. Diyos mio, garapon. Dilista ko si Sushi. Sushi, ano mo yung page ko, Sushi? Jendy Vlog sa FB, tapos i-PM mo ko doon. Sabihin mo ikaw si Sushi para mabigay ko sa yung resibo pag plinay kita mamaya. Hindi ka pa Muni. Mag-ilan pang ano mo? Ilan pa yung ano mo? WH. Puntahan mo yung mga dinidikit ni ano, binababa ni ano, Night Boot. Basta Jendy Vlog ka lang. Ako, naging piniplay. Ano sabi mo, Ate Renel? Ako po si Raven po, FB ko. Ano ba to? Babae ba to? Wala, hindi makita mukha niya si Sushi, oh. Puro ano naman to, live. Lagi. Gusto ko laro. Ano? Dagandagan. Dagandagan ang laro mo.
Ang gusto mo laro, Bendy. Dagan-daganan. Gusto ko akyat-akyatan eh. Magkano sweldo dyan, caregiver? Ate Rem, pagpalaro ni Diyosa sali ako, dagandagan. Ay, Diyos ko Lord. Dagandaganan daw, Ate Rem, ang laro ni gusto niya. Kainan din, masarap laro. Kainang kalamansi, no? Oo, maganda yun, Ben. Ang galing mo naman mag-suggest ng mga laro. Dagandaganan, kain-kainan, ano pa gusto mo, akyat-akyatan, ha? O bahay kubo? Gusto mo bahay kubo pa? Ano yun? Hindi alam ni Ate Rem. Explain mo yan, Ben. Explain mo kung ano yung sinasabi mo. Mga laro gusto niya, Ate Rem? Oo, mga laro. Anong mga laro yan? Sarap. Ang init ng tea. Green tea. Ako, gusto kong laro. Tago-taguan. Ako, kung gusto kong laro, Ate Rem? Ano kanyo? Dali. Arangan daga. Di ba? Arangan daga. Nakakapagod. Kaganon-ganon ka dun. Walang makakapasok sa nagmamayari. Ganon. Haharangan ko agad. Dan tamsak dikit, Bendy Vlog, sabi ni Sushi. Thank you, Sushi. Babalikan ka niyan. Harang. Thank you. Thank you sa paharang, Sushi. Si Ate Rem gusto ng tago-tagoan. Tago-taguan, tapos pag nakita, Ma'am Rem, kulong ko. Kulong na sa warto. Ay, Diyos ko Lord. Patawarin niyo pa si Bendy Vlog. Patawarin niyo po siya. Pasensya na po kayo kay Bendy, ha? Ano yung harang? Yung ko. Huwag mo skip. Gusto ko yon, sabay ko lang ko. Isa rin si Ate. Ayoko nun. Gusto ko harangan daga muna. Bago kulong kwarto. Kasi pag harang-harangin mo pa, pa yon? Harang-harang muna, gano'n, di ba? Hi, Sushi! Thank you so much, Sushi! Kung gusto mo, ipakilike yung page ko, Bendy Vlog din sa FB, para, muni ka na ba? Kasi nakita ko hindi pa naman eh. Bakit yung isa may ads? Sushi.
Iba't sabi mo hindi mo ko iiwan. Tapos sabay laro na. Yuyu, sabi mo sa akin, di ba? Ano sabi mo, Ben? Panoorin ng buo. Ang gulo mo! Ang ingay. Ma'am Re, miss ko na kayo. O, hintayin mo. Mag-LS na si ate. Doon tayo manggulo. Hindi ka naman naka-stream yard ba si ate Re? Hello, music! Hello, ay, Lorena pala. Hello, Lorena. Hello, Musika Spark. Your friend is here. Hello, Musika. Bulol? Nag-live shoutout po sa inyong lahat. Thank you so much sa patamsak nyo. Lorena, hello. Kagabi si Jen, busy kasi, sayang. Bakit mo alam? Busy ako, ha? Kasi wala ako doon sa ano. Tamsak Dan, thank you, Musika. Ayos basa. Ayos, ikaw na ako. Oo, streamer ako. Pwede ka umakyat doon, Ben. Pakitin mo nga yan, Terep. Makita yung ka-baby face. Baby face yan, Terep. Baby face. Kagaya ko, baby face. Host, pwede ka bang mahalin? Watching from UK. Make a live shoutout from Musika Spark. Thank you so much watching from UK. I'm in Hong Kong. Ingat po dyan. Wala po bang ano dyan? Tawag doon? Ano ba tawag doon? Anong tawag doon? Yung ano? Yung di lumalabas sa mga tao. Nabobo si host. Ano yan, Ben? Magkape ka na dyan. Salamat po, Musika Spark. Thank you so much po sa patamsak mo. At konting oras sa pagtambay sa akin. Ingat po dyan lagi sa UK. Yan, samahan niyo po ako mag-tea. Mag-tea, green tea. Sana hindi pa sila dumating para magkakalating oras na ako. Pag po pinatay ko na ito, nandito na yung amo ha. Kasi kailangan natin magtrabaho. Yan yung nakapin, Musika Spark. Baka naman po hindi mo padikit. Padikitan na lang po. At babalik po yan sa'yo. Nandyan pa po siya. Sige, kape para makapiling ka. Musika Spark, andyan pa rin po si Musika Spark. Thank you so much po. May hugot ako sa inyo. Ano din? Anong tawag din? Nakalimutan ko na tuloy. Nakalimutan ko na eh. Ganda kaya no, ang dami natawa. Kasi nakalimutan ko na. Dito ako lagi sa kitchen. Tumatambay kasi paghapon lang ako nakakalan. Pag wala sila. Bakit ba mental block ka? Sino mental block? Mahal ka nun. Sino pa?
Hugot ah. Hugot yung ano natin dito ah. Dikitan mo na si Susie. Nadikitan mo na. Bendy. Lagi ka sa kitchen. Ikaw lagi sa puso ko. Nor cubes ka ba? Kaya bakit? Opo. Opo, dan na po. Dikit ang sakyan. Thank you so much, Ben. Hello? Ma? Yes, ma. Okay, ma. No need, ma. Okay, ma. Okay. Ay, mag-e-end na po tayo. Pabalik na po ang mga amo. Yan. Kasi may bisita kami ngayon. So, thank you so much sa patamsak nyo. Kalahating oras lang tayo ng DLS. Bye-bye! Pauwi na po sila, pauwi na. Madadatnan pa ditong, selfie stick ko dito. Matangkad to eh, oh. Bye-bye! Parating na ang boss.